Mga ka-Disciple, alam mo ba? Yung isang yes lang ni Mama Mary, binuksan ang pintuan ng pagliligtas para sa buong mundo. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, December 8, Solemnity of the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Luke 1, 26-38, dumating ang Anghel Gabriel sa isang simpleng babae mula sa Nazareth, si Maria. Wala siyang titulo, wala siyang kayamanan, wala siyang kapangyarihan. Pero may isang bagay siyang meron na wala sa iba. Grasya mula sa Diyos. Sabi ng anghel, "Hail, full of grace, the Lord is with you." At sa harap ng isang misyon na hindi niya naiintindihan, sa harap ng pangakong imposible, sinabi niya ang linya na nagbago ng kasaysayan. "Let it be done to me according to your word." Mga ka-Disciple, na yung Solemnity of the Immaculate Conception, madalas nalilito ang tao. Akala nila, ito yung moment na ipinagbuntis si Jesus. Pero hindi. Ito ang araw na ipinagdiriwang natin ang paglilihi kay Maria, na mula sa unang sandali ng kanyang buhay, pinabanal na siya ng Diyos at tinanggalan ng bahid ng original sin. Bakit? Dahil ang Diyos ay hindi nagtatrabaho ng biglaan. Nagpaplano siya, naghahanda. At bago pa ipanganak si Jesus, inihanda na niya ang magiging tahanan ng kanyang anak. Isang pusong malinis, bukas at puno ng grasya. Ito ang misteryong tinatawag nating Immaculate Conception. Hindi dahil perfect si Mary sa sarili niya, pero dahil pinili siyang punuin ng Diyos ng grasya para maging handa sa tawag niya. At ito ang magandang balita. Ganyan din ang ginagawa ng Diyos sa atin. Bago niya hinginan ng yes ang buhay natin, sa calling, sa trabaho, sa pamilya, sa pagsubok, pinupuno niya muna tayo ng grasya. Bago mo pa malaman ang dahilan, inihahanda ka na niya. Bago mo pa hilingin ng lakas, binibigay na niya. Bago mo pa sambitin ng panalangin, dinidinig ka na. Kaya ngayong Advent, tanungin natin, ano kaya ang pinaghahandaan ni Lord sa buhay ko? Anong grasya kayang ibinubuhos niya para maging handa ako? Mary was prepared for her mission, and so are you. Mga ka-Disciple, kung hirap kang magtiwala, tandaan mo, kung si Mary na natakot at litong-litong-lito, nagawang magtiwala dahil puno siya ng grasya, kaya mo rin. Let this be our Advent prayer. Lord, i-prepare mo ang puso ko. Gawin mo ko ayon sa iyong kalooban. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.